alright, alright. Okay, okay, okay. Good evening. Kakarating ko lang galing sa labas. So today, bumili ako ng aking isang cellphone kasi nasira na yung isa ko. Ayaw na siya masyadong mag-charge. Kaya, ayun. Tayo mag-unboxing muna. At ay wala pang unboxing sa aking video. So, bali guys, ang aking nabiling cellphone ay, ano siya, Redmi 9A. Ayan. Ayan. Ang kanyang price ay 399 dirhams lang. So, bali nabuksan na to kasi pinalagay ko na yung screen protector niya tsaka yung pina-open ko muna sa kanila. So, ayan. Ganyan. Ay, sorry. Ganda naman yung camera niya. Tapos, ang kasama nito guys ay sa 399 ito, headset. Ayan, yung headset. Ayan. Ayan yung headset. Ayan. Ayan. Ewan, hindi ako marunong. Yan. Ito yung headset niya. So, isa sabit-sabit pala sa ganito. Tapos, actually, hindi naman ako nagagamit ng headset. Tapos guys, kasama, ito pa yung kasama niya. Sige na natin yun. Ayan, selfie stick. May kasama siyang selfie stick. Ayan. Selfie stick. Ayan. Tapos, meron pang kasama power bank. May power bank. Yung kasama niyan sa 399 kasama na yung power bank, yung headset at saka yung charger. Sirain ko na ito guys kasi gagamitin ko na rin naman ito. Yan, diba? Tapos, ito, charger. Siyempre, iba yung charger mo dalawa lang yung pangsaksak. Tapos guys, siyempre bumili na rin ako nito para pang protector niya. Saka yung screen protector nandun ang nilagay niya. Ito yung kanyang housing. Meron siyang sa likod. Pwede mo siya i-adjust. Yan. Pag halimbawa, patayuin mo ng ganyan. Ayan. Tapos, ayan. Pwede mo siyang i-adjust. At ito ay 20 dirhams lang. Ayan. Ay, hindi. 35 dirhams. Binigay na lang sa akin ng 20 dirhams ito. So, nakasave ako ng 15 dirhams. Lalagay ko na siya dito. Ayan. Para pwede mo siyang patayuin, ganyan. Diba?
Pero ito, hindi ko siya masyadong gagamitin guys kasi naayos na yung isa kong cellphone. So, pang-reserve lang to in case na blackout na yung isa kong cellphone. Kasi may reserve ako pang-support. So, ayun guys. Ito yung ang aking nabili ng araw. Pagkagaling sa school, dumaan muna ako dun sa sa bilihan nito. Alam nyo, wala talaga akong gana magbili ng mga gadgets. Hindi ko talaga hilig yun. Kaya lang, dahil kay Lolo YouTube, ayan, napapabili ako ng gadgets. Kasi, mas gusto kong i-invest talaga yung gold kaysa sa mga gadgets. Diba? Kasi ang gold habang tumatagal ay tumataas ang presyo. Pero dahil nga kay Lolo, ayan, napabili na naman. At saka, hindi ako mahilig talaga. Ayaw ko talagang bumili ng mga gadgets na. Kasi mas, okay na sa akin mga mumurahing cellphone. Wala rin naman akong pambili. So, gusto ko man ng mga high-tech. Kaya wala akong pambili. Kaya, tsaga-tsaga sa mumurahin. So, ito, 399 dirhams lang. Dati siyang 500. Tapos, na lang, naging 399. So, o diba? Ito ang message ko. Kasi ngayon, sale. Kaya, ayun. Boom. Kapag okay naman ito, pangre-regalo ko rin to sa kapatid kapag uuwi ako sa Pilipinas. So, yun. So, ayun guys. That's it for today. Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel. Click the bell button para palagi po tayong updated sa ating mga bagong post na video. Bye-bye!